Hi mga kapitbuhay, akala mo pupunta ako sa opisina? Hindi, magluluto tayo. Tara! Ayan ang pagluto, 'di ba? Mainit na tubig. Magpapakulo lang tayo ng mainit na tubig. Pero alam niyo po, doon sa Alimujan ng Iloilo, isang cooking with style ang contest. Ano? At paano ito nangyari? Alamin natin. Ay mga kapitbuhay, cooking with style. Narinig nyo na ba yon? Alimujan version. Makakausap natin ang isa sa founder ng Cooking with Style nito sa Alimujan, si Paul Ray Tolentino. Magandang hapon, Paul. Maraming salamat na nabigyan tayo ng pagkakataon na i-interview sa inyong vlog. So mabuti naman kami dito sa Iloilo. So we're still in quarantine but at least masaya tayo dahil sa challenge na to. Okay, so bakit nyo naisip ang Cooking with Style na to? Okay, so naisipan ko to kasi nakita naman po natin yung viral na picture ni Mayor Kalay. Ano yung ginagamit ninyo kapag kayo ay nagluluto? Kayo ba ay nakabarong o naka-Filipiniana? Nakakita ba kayo ng chef na ganyan? So with that, while I was reading a book, sabi ko na, okay, sige, light bulb. What if I will cook my dinner tonight wearing a barong? So I posted it on Facebook. My friends were so entertained. They were laughing about it. And then after that, yung kasimanwa natin she made this a challenge. Okay, I will start by giving a price of 5,000 pesos. So with that, I contacted with her. Sabi ko sa kanya na, Ma'am, okay, let's do this. So kailan to nagsimula at kailan matatapos yung promo na to? Yung challenge natin started last Monday. Yun, tanda ko pa yan kasi nung Monday ako nagluto eh. So it's until Saturday, 11 p.m. So, magkano ba yung magiging price na to at bakit parang aligaga ang mga tao? Banker. Hello, banker. Yes. Magaan tayo? How much? Okay. Okay, noted, banker. We just received a phone call from our new sponsor. That anonymous sponsor will give us another 10,000 pesos. So, our collected money for this challenge is a total of 30,000 pesos. What will happen? We had an agreement with our sponsor na ang 10,000 yung ginhatag niya, 6,000 pesos will go to the prizes of the winners and 4,000 pesos will go directly to our frontliners para sa ilang mga pagkaon or pamahaw. What will happen right now with our prizes? First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. Fourth prize will receive 3,000 pesos. And our fifth prize will receive 1,000 pesos. Prizes will be up to 26,000 pesos. And then for our frontliners, 4,000 pesos directly that will be given to them. Then we collected in this hashtag Cooking with Style Alimujan Challenge a total of 30,000 pesos.
pakiramdam mo na parang ang dami na nang nag-participate, yung ganyan, yung parang nag-makeup talaga sila, tapos nag-prepare talaga sila sa cooking with style na to. Anong pakiramdam? Pakiramdam ko is that it's not about the money that we are giving. It's all about kindness na bigay natin sa mga tao na nakikita ng mga challenge na to in these times of crisis. Marami tayong mga kababayan, mga OFW, nagsisend ng mga message sa akin na na-entertain sila at saka nagpapasalamat sila. Ano prayer mo sa Alimudjan? My prayer for Alimudjan is that we will be united as one. Yung kaaway natin dito ay hindi each other. Yung kaaway natin ay yung virus which is COVID-19. Cooperate tayo kay Mayor Kalay Alonsabe at saka kay Vice Mayor Kenneth Alfeche at sa buong LGU natin. Not only with them, but cooperate with each other. Katulad nga ng sinabi ng ating governor na si Governor Artensor, prayer lang to, pagpasensya at saka ano ba yung term na pagpaumod, like the humility, yung parang ganyan na basta let's just cooperate. I am praying that we will cooperate with our officials kasi matatapos talaga natin to. Konting tumbling na lang matatapos din. At hayan, congratulations sa mga nanalo. Ito ay patunay lamang na nasa gitna tayo ng quarantine ay hindi ito sagabal para mag-enjoy tayo. Dito natutunan natin na pwede tayo magluto, pwede tayo maghanap ng mga anti-boring at saka the same time, pwede rin tayo makatulong sa ating kapwa. So lahat ng mga nag-organize nito, saludo po kami. Paul, thank you so much. At saka thank you din sa mga nag-donate ng mga OFW sa mga prizes. Pero higit sa lahat sa mga nag-participate din, maraming thank you. For more information and inspiration, subscribe to my channel Rolando Alto Deport at FB page angbuhay.wow. Muli, ako po si Rolando Alto Deport saying this is my story, your story, His glory. Raka-raka, salamat.